Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat kami mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad at malawak na pananaw, pati makatarungang mga desisyon po sa aming tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan po sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon na kung ano lamang ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero starts now! Chopper ng Philippine Air Force, bumagsak, congressman at iba pa ligtas. Piloto naputulan po ng braso. Dahil sa kapos na ebidensya ng PNP, Supreme Court, inabsuelto ang isang drug convict. Pinyol umalma naman sa pagkakatanggal sa licensing power ng National Food Authority. Dating Undersecretary ng DSWD, itinangging at dating PIDEA Director Fajardo, Superintendent Asierto at 2 iba pa ipinakokontempt. South Korea, kukunin na po ang basurang itinambak sa Misamis Oriental. Samantala, libo-libong residente apektado po ng bagyong Samuel ayon po sa NDRRMC. At natonin search and retrieval operations, itinigil na. Samantala po, para sa ating tanong sa bayan, mga ginigiliw natin taga-subaybay, pakinggan niyo pong maigi po ito, ano ho? Pakinggan niyo po ang ating main topic tonight. Sangayon ba kayo o hindi sa panukalang batas na gawing mandatory na ang organ donation? Repeat, sang-ayon ba kayo o hindi sa panukalang batas na gawing mandatory na po ang organ donation?
Hi and hello, good evening everyone. My name is Cheryl Dacami. Welcome sa ating tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Huwebes, November 22, 2018. Ayan. Sa ngalan po ng buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs, Operations, Live Streaming and Creative, na pinangungunahan po ng ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ang ating palatuntunan po ay matayog na pinalilipad ngayon ni Clarence Sandaya from the Philippines to the whole world. Good evening, good morning, good day sa mga OFW at sa lahat po ng ating mga kababayang nakasili po sa ating palatuntunan. Hi! Everybody's welcome! Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175. Sa mga gumagamit po ng Globe, samantalang sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Ulitin natin yung ating tanong sa bayan. Sang-ayon ba kayo hindi? Sa panukalang batas na gawin na pong mandatory ang organ donation. Ano yung ibig sabihin po nito? Ibig sabihin po nito, ang sino man pong papanaw na medyo healthy pa naman ay maaari pong anihin, maaari pong i-harvest ang kanyang organ na posibleng kinakailangan po ng ibang tao para mailigtas ang kanilang buhay. Alam niyo po, sa Pilipinas, napakabigat po ng problema ng ating mga kababayan when it comes to kidney transplant. Yan po ay dahil sa mga sakit na may kaugnayan po sa kidney failure, renal diseases na madalas pong nagsisimula po lamang sa mga yung nararamdaman po ninyong parang hindi makaihi. Ayan, tumaas ang creatinine. All of a sudden, sasabihin po ng doktor na sira na po ang kidney po ninyo. And so on and so forth. Marami pong mga may sakit na kababayan po tayo na para bagang ang last recourse ay talagang organ transplant. Ayan, pag-usapan po natin yan sa palatuntunang Kamaong Asero. Magandang gabi po sa mga nasa Metro Manila at natatraffic pa rin po sa ngayon kahit alas 8 na po pasado ng gabi. Hay nako, talagang kailan kaya talaga mariresolba na mga dapat magresolba ang problema po sa trapiko? Yan ba talaga willing pa o may plano pang resolbahin o hindi na? Sapagkat alam niyo po ang aming mathematics habang natatraffic, ang gobyerno po talaga naman sa totoo lamang habang nag-uubos po ng petrolyo ang mga tao, mapa gobyerno at mapa pribado, kumakamal po ng salapi sa expanded value-added tax, sa excise tax ng langis. Kumakamal po ang gobyerno. Hindi kaya yun ang dahilan kung bakit hindi po nire-resolve ang trapiko? Kami po ay nagtatanong. But anyway, ang ating topic tonight mga kaibigan, ito pong panukalang batas po ni Senator Gordon na may kaugnayan po sa mandatory organ donation. Ano ho? At ang tinutukoy po rito ay yung mga healthy naman pong pumanaw at mapapakinabangan po yung mga internal organs tulad po ng kidney, puso o ano pa man na maaari pong kailanganin ng isa pong may karamdaman din na posibleng mailigtas kapag napalitan o napalitan po ng organ mula po sa isang healthy pero pumanaw na pong kababayan po natin. Ayan po ang ating pag-usapan. Ang pinakamaganda po rito, abay may 100 pesos load na nakataya sa pinakamaganda po ang isasagot po sa atin. By the way, bati-bati muna tayo bago natin ratsadahin po ang mga reports, ano? Bueno manong, nakasili po sa atin si amigong Camilo Meliendez. Partner Camilo, kumusta na ang ating tropa sa RevGov? Kumusta na si Bishop Nilo Tayag at mga kasama natin? Si UC Grace Asuela, nakasilip din po. Good evening everyone, sabi ni Camilo.
Si Founder Bong ng MCBO, good evening, good morning Idol, paring Idol. Sabi niya, galing naman po ang ating nasa Netherlands naman. Nasa Netherlands naman yung ating kumpadreng Bong David na siya pong pinuno, founder, chairman ng MCBO. Siya pong NGO na nakatutulong po ng marami sa mga OFW. At yan po'y suportado po natin. Ad Sapugay, hello po, watching here in Cavite. By the way, kahapon marami pong nag-react sa ating palatuntunan. Hindi ko po nabati yung iba Saglit ha. I need to go back doon po sa mga sumilip sa ating palatuntunan at sumali pero hindi ko nabati ha. Saglit ha. Balikan ko lang for a while ha. Kasi ayokong may nakakaligtan ako, no? Ayokong may nakakaligtan ako. Sino-sino ba yun? Alright. Sino-sino ba yun? Si Ferdinand Roliano, yan, nabati natin yan. Si Parokyan Skylander, si James Magalona at si Sui Palmones. Who else? Sino pa ang mga sumali sa ating palatuntunan na kahapon na hindi ko nabati? Na hindi natin nabati? Saglit ha. Sige. So, bale. Sige. Alright. So, tuloy-tuloy tayo sa ating programang Kamaong Asero. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan tonight. Sang-ayon ba kayo o hindi? Sa panukalang batas na gawing mandatory na po ang organ donation sa ating bansa. Special mention muna, siyempre sa aking ever dearest Mama Jing na may kumplianya po tonight. Today, November 22, 2018. Mama Jing, I love you very much. The most beautiful and ever-loving lady of my life. Yan, Mama Jing. Yan. Ha? Alam mo na ha, Clarence? Hinahanap ko, kagabi binatay ko rin si Mama Jing, hinahanap ko yung video, parang naputol. Oh. Ayan, sige. And kasabay ni Mama Jing, si Mayora Cecil Salvador, ang nag-iisang babaeng contender sa pagka-alkalde sa lungsod ng Maynila. Saglit ha. Mayora Cecil, happy birthday. Happy birthday at sa iba pang mga may birthday po ngayon, binabati po namin kayong lahat at sa mga may iba pang okasyon tonight or today. We just hope that your celebration will be a meaningful one. Ayos? Sige. Alright. Standby po tayo para sa mga reports. Samantalang ating mga telepono, ulitin ko lamang po habang si Mother Cathy Bragais ay nakasili po sa atin. Yan. Good evening, Pogi. Sensya na, hindi ko natapos ang balita kasi madaling uminit ang cellphone ko. God bless your family. Mother Cathy, we miss you. I miss you. Kumusta si Junjun at si Tol William? Ayan, at ang buong pamilya. Ready na tayo, Clarence? Iratsada na po natin ang mga reports. Gawayan na po natin ang mga nangyari sa Senado today. Alamin po natin ang mga balitang naganap po dyan. Habang ang ating mga kaibigan, ang ating kumpadreng Felix Tambungko ng DCRJAM Manila ay nasa studio at ang magaling pong reporter, columnist po ng Remate, kabayang Cesar Barquilla ay nasa studio rin po. Welcome mga kapatid! Ayos, sige, ratsadahin na po natin ang mga balita sa araw pong ito. Unahin natin ang report ni partner Jojo Sigat. Paring Jo, good evening! Pasok ka! Sinabo nitong si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon ang OIC Director ng NCR ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na si Joel Plaza matapos na mapuna ni Gordon na may mga malalaking sangkot sa drug shipment ang hindi nila kinasuhan. Sa naturang pagdinig ng Senado, kinuwestiyon ni Gordon kung nakasuhan ba nila itong si Emily Laquingan, ang common law wife nitong si Tony Chan na sangkot nga sa illegal drug shipment.
Lumabas kasi sa pagdinig sa pamamagitan ng BDO check nakapangalan dito kay Cha ng pambayad sa warehouse kung saan nadiskubre itong shabu shipment. Nag-init ang ulo ni Gordon dahil napag-alaman nito mismo kay Director Plaza na hindi pa nila nakakasuhan itong si Lakwingan. Naniniwala si Gordon na kung nakasuhan itong si Emily at naaresto ito, posibleng mapalutang itong si Chan. Nababala naman si Gordon dahil sa mabagal na aksyon ng PDEA na posibleng nakatakas na nga itong si Lakwingan matapos na hindi ito muling dumalo sa pagdinig sa Senado. Ayon nga rito kay Gordon, pero yun ang sanggap ng Kitaba pinailan nyo. Pero yung kumuha kay Kitaba na si Chinese at may ebidensya na kayo na inutusan pa ng asawa na Kitaba nang sinungaling dito, yung mga kasama niya na hindi na lang sila sasama, hindi na nakikita yung Chinese na yan. Hindi nyo pa pinapailan ng kaso hanggang ngayon yung asawa si Emily. Ako pa ang magpapahuli ngayon sa content. Tama ba yun? Di ba trabaho niya yan? Yes, Your Honor. Oh, bakit hindi kumikilos? Actually, Your Honor, we are working with NBI para po ma-filean lahat kung sino po yung magiging liable sa case na ito, Your Eh, Honor. kung tumakulaya kayo, di ba na kayo? Nakatungangan naman tayo. Di ba, paghihuli niya si Emily, maraming sakali bumalik yung si AC Chan. Saka makakuha kayo ng information. Hindi nyo pa na-imbis na si Emily. Ang imbis niya si Kitaba. Si sila Emily Lukigan, Your Honor, we already invited him to our office, Your Honor. Invited. Doon yung For namin an especially now, inutusan na si Virginia na papalitin yung kahundo sa yan ang new development. Yes, Your Honor. Inutusan niya si Virginia na ibalik yung kahon sa China. Sa Malaysia. Because of that development, Your Honor, we will actually restudy the case so that all the personalities will be charged. Ang kaya nyo lang huliin, di ba gusto nyo sabihin ko, I don't want to say that. It's unfair to the other people who are doing their work. Ang kaya nyo lang huliin, yung maliliit, yun ang babarin. sa naturang pagdinig napalabas o nagpalabas nga itong si Gordon ng contempt order laban kina dating PDEA Director Ismael Pajardo, Police Colonel Eduardo Asierto, SMYD Trading Owner Marina de la Cruz Signapan at itong si Emily Lakwingan dahil sa patuloy na hindi pagdalo nga sa pagdinig sa shabu shipment. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report po yan. Naghatid po sa atin sa oras na... Oras po natin, 15 minutos na po makalipas ang 8 o'clock ng gabi. Ulitin natin yung ating survey question. Ang ating survey question ay, sangayon ba kayo hindi sa panukalang batas na gawin na pong mandatory ang organ donation sa ating bansa? 0927-494-2175 ang ating cellphone number sa Globe. Sa Smart naman po ay 0949-736-5000. Sa mga nais pong magkamit ng 100 pesos load, sumali po kayo sa ating comment section. Mag-comment po kayo sa ating tanong ng may talino at may lalim. Baka sakaling kayo po ang manalo ng 100 pesos load. Alright! Good evening kay Ma'am Christine Gallardo Agaliano Hatman ng anong lugar ba yan? Sakop yan ng Muntinlupa City, di ba? I think Muntinlupa City. Sukat Paranaque, Muntinlupa. Dalawa yan eh. Dito yan sa kabila, actually Paranaque yan. Dito sa kabila, Sukat, Muntinlupa City. And hi kay Mr. Walter Hatman, yung ating kaibigan. Mr. and Mrs. Walter Hatman and Kristen, of course. Nakasilip sa ating palatuntunan. Thank you so much. Love your family. Thank you, Mother Cathy. John Vincent Marquez, good evening po.
Ayos, sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan this time. Alamin po natin ang nangyari naman po sa Southern Metro Manila. Binantayan po ni partner Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Alright, habang hinahanda natin yung report ni paring Boyet G, sabi ni Ay Sapugay, happiest birthday Mama Jing from Eileen and Jax. Thank you daw Eileen and Jax. Ready na si partner Boyet G. Alright, one more time. Paring Boyet, magandang gabi. Go ahead please. Muling minaliit ni Senator Antonio Trillanes IV ang kasong inciting sedition with conspiracy to commit kudita na kinakaharap nito sa Pasay City Prosecutor's Office matapos personal ihain ang kanyang rejoinder na sagot nito sa reply ng mga complainant na sina Attorney Manuelito Luna, Attorney Eligio Malyari at Asek Asinto Paras. Iginit ni Senator Trillanes, harassment lang ang naihaing kaso laban sa kanya dahil sa kawalan ng ebidensya. Naniniwala din kasi ang senador, hindi aakyat sa korte ang kaso. Kumpiyansa naman ng mga complainant na may probable cause ang kasong naihain. Sa pagsusumiti ng rejoinder ng senador, sa loob ng 1 hanggang 2 linggo, subject for resolution na ang kasong inciting sedition laban kay Senator Trillanes. Matatandaan, binatikos ni Senator Trillanes si Pangulong Rodrigo Duterte sa isang privilege speech sa Senado matapos bawiin ng Pangulo ang amnesty ng senador. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Muling Dacabs, minali ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet G sa balitang yan. 8:19. Yan. 8:19 in the evening mga kaibigan. Ulitin natin ang ating survey question. Sangayon ba kayo hindi sa panukalang batas na gawing mandatory na ang organ donation? Yan. Kayo ba? Kayo ba? Payag ba kayo na ang inyong internal organ ay i-donate, i-harvest? I-harvest. Yan. Kapag medyo pumikit na po kayo. Yan. Ating pag-usapan tonight. Ano? Alam niyo, one of the reasons why naisip po yan ni Senador Dick Gordon ay para maibsan daw o matigil, ma-prevent, mabawasan yung mga internal organs, especially ng mga kababayan nating mga mahihirap. Yung kino-commercialize, yung ibinibenta ang sarili, magpapa-harvest ng kidney, regardless of whatever side effect na mangyayari po sa kanila para lamang po magkapera at maitawid ang pang-araw-araw. Marami pong ganyan Marami pong ganyan sa Pilipinas. Kaya ito daw po ang naiisip na pamamaraan ni Senator Gordon para mabawasan ang mga ganyan pong issue at insidente na nangyayari po sa ating bansa. In fact, marami pong mga foreigners na pumupunta po rito in a guise of medical tourism because of the availability of the services and the organ transplant. Yan, organ transplant. Sana nga legal. O nga lang may mga issue po na parang ang mga nangyayaring transplant at bentahan po ng organs ay illegal sapagkat ito po ay parang hindi po dumadaan sa tamang proseso. So, para daw maituwid, para daw maging legal ang lahat ay at makapagligtas pa ng maraming buhay, magpasa ng batas na tinatawag pong Organ Donation Act of 2018. Something like that. Ano po ang inyong damdamin patungkol po dyan? Mr. John Vincent Marquez. At sa lahat pong nakasilip sa ating palatuntunan, dalawa ba ang report ni paring Boyet, Jojo? Ilan ba report ni paring Jojo? Dalawa? Isa lang. Right, so sige. This time, kausapin natin. Alam niyo po, umaalma ang marami pong mga mambabatas patungkol po sa mga pinasok na kasunduan ng gobyerno sa China.
At isa po dyan ay tila ang nagiging controversial ay ang tinatawag pong Philippine-China Joint Oil Exploration Agreement na may mga usap-usapan na lahat daw ng nilalaman sa kasunduan ay gawang in-check. Ibig sabihin, drop na galing sa China. So definitely, kung drop na galing po sa China, imposibleng yan po ay maging paborable sa Pilipinas. Bagkos ay sigurado na yan po ay paborable sa China. Ayan, so kumausap nga tayo ng isang matalinong tao na maaari pong makapagpaliwanag po ng mga pwedeng gawin patungkol po sa issue pong ito. Tawagan po natin si dating Congressman, Congressman Attorney Nery Colmenares ng Bayan Muna, Party List. Alam niyo ho, ang mamang ito ay bagamat marami po ang pumupuna sapagkat para daw wala nang ginawa kundi ang pumuna. But if you will analyze what they are saying, ay puros po para sa batas, para po sa bayan po natin. Mga issue na ang kinakatigan po ng grupong ito ay sa kapakanan po ng ating bayan. Kausapin nga po natin saglit ha. I-ready lang po natin ang ating komunikasyon kay Congressman Nery Colmenares sa ating palatuntunan. Habang hinihintay po natin makapasok ang ating komunikasyon, happy birthday po ulit kay Mama Jing. Mama Jing, ulitin natin yung ating pagbati mula sa Leader Knows Philippines. At sa inyo pong lingkod, we will always love you. Mahal na mahal po natin ang ating Mama Jing. Alright? Okay, saglit lang. Balikan po namin kayo. Lagyan ko muna ng ilang importanteng paalala. Pero kung ready na si Congressman Nery Colmenares, alright, 2 minutes daw. 2 minutes. Saglit ha. Balikan ko po kayo. At tayo po ay maglagay muna ng ilang importanteng paalala sa ating palatuntunan. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Psyllium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Dacame at Leader News Philippines.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Camaong Acero. Muli at kayo po'y nanonood pa rin sa palatuntunang Camaong Acero dito po sa Leader News Philippines. Bueno, as promised mga kaibigan, nasa linya na po natin si Congressman Nery Colmenares, ang senatorial candidate po ng Makabayan Group. At tanungin nga natin kung ano ang kanilang posisyon sa medyo nagiging kontrobersyal na Philippine-China joint oil exploration. Congressman Nery, sir, good evening po. Welcome na po sa Camaong Acero sa Leader News Philippines. Si Errol Dakame po ito, sir. Hi, good evening, Errol. Good evening po sa mga listeners ninyo. It's our pleasure. We are being viewed worldwide because we are an online television, Congressman, and we would like to know your wisdom about the recent signed agreement between China and the Philippines on oil exploration, Congressman. Ano po ba talaga ang sa tingin po ninyo yung nararapat na matupad at mangyari po sa ganyang kasunduan, sir? Well, may karanasan tayo sa China. May joint exploration actually, secret na joint exploration between the Philippines and China in 2005 sa ilalim ni President Arroyo. Yes. Nalaman niya ng 2008 at nagsampa kami ng petition sa Korte Suprema para i-declare yun unconstitutional at nahinto yun. Ang nalaman namin later on, nang nagkaroon ng congressional investigation, sabi namin, saan yung mga oil natin doon sa tinanong namin yung DFA at yung PNOC. Yeah. Ang sagot ng gobyerno noon, wala silang masabi kung saan ang oil sa West Philippine Sea kasi daw ang binigay ng China sa kanila blurred na mga pictures na hindi nila ma-pinpoint. So ang kuha doon namin talaga na isahan ang Pilipinas sa joint exploration. Ginawa yun dati ni Gloria Arroyo in exchange for 5 major contracts na maraming corruption at irregularities, and one of which is the NBN-ZTE deal, yung North Rail tsaka South Rail. So, ang karanasan, may utang tayo dapat doon na napakalaki kasi ang cost ng NBN-CTE deal was $92 million, pero ginawang $200 million kung maalala nyo yung Dosada case. Yeah. Pero ang China, pumayag na gawing $200 million kasi utang naman yan, babayaran nyo naman yan sa amin. So we don't care kung gawin yung $500 million yung cost. So yan ang una muna ang karanasan natin sa China. At kami nangangamba na dito sa joint exploration na ito, hindi talaga joint ito based sa karanasan natin. At pangalawa, itong mga kontrata na marami worth hundreds of billions, I would presume billions and billions, kasi hindi naman transparent lahat na to. Mababaon tayo sa utang dahil 3% ang interest ng China, unlike other countries na hindi pa umabot ng 1% ang interest nila. So, we are against a joint exploration with China, lalo na kung untransparent yan, and with the loans and loan agreements na napakataas ng interest. Are you saying, Congressman, because right now, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo is now the House Speaker, is it a continuation of the preempted agreement before? Nakabalik po siya sa pwesto. Hello? Yes, sir. Congressman? Hello? Hello, sir. Medyo, yes, yan. Yes, sir. Yeah, Can you please repeat? Hindi ko narinig mabuti yung tanong. Medyo mahina. Apo. Ang sinabi ko, Congressman, is it on your thinking na ito'y pagpapatuloy po ng nakustyon, nakasunduan sa panahon po ni Congresswoman, ni Presidente Arroyo, na ngayon po ay House Speaker na Congressman? Well, yung kasunduan na yon nahinto na yung dati. So, yes, iba na malamang ito. Actually, ang unang worry ko dito muna, kasi ang pinirmahan kasi nila memorandum of understanding pa lang . So,
hindi pa yan yung final agreement. Aha. Ang kontrata na pirmahan na nila, itong mga loans, mga project, ang China, unang-una, gusto nila ang nagro-rule sa kanilang mga kontrata ay ang Chinese law. Yan ang karanasan natin sa mga contracts with China. In fact, nagde-demand sila na ang workers dyan sa project na yan, kung saan man yan, like Pico River Dam, ay mga Chinese. Aha. Ang pangalawang concern namin dyan ay siyempre ang interest, nabanggit ko na kanina, napakalaking interest. At pangatlo, ang China, hindi sila nagbabantay kung may korupsyon o wala. And in fact, ang China is one of the countries na malaganap yung korupsyon. So, lumalaki ang utang natin kung ma-overprice ang mga kontrata. Yun yung aming mga problems dyan sa mga kontratang pinipirmahan ng Duterte administration ngayon. Kasi wala nakakakita ng kontrata at karanasan natin yung panahon ni Gloria Arroyo. Dito naman sa joint exploration, alam mo, duda ako papayag yung China sa 60-40 eh. Kasi pag nag-60-40 yan, parang inamin ng China atin yung West Philippine Sea. 60% tayo, 40% sila. So, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung sinasabi nila na 60-40. I would like to see the day. Napipirma ang China sa 60-40. Pero, gayon pa man, kahit na mag-60-40 pa yan, parang ako, pasensya na po, I really cannot trust China after our experience noong panahon ni Arroyo. And secondly, yung ginagawa nila sa West Philippine Sea, mapagkatiwalaan pa yon. Sasabihin sa kanila, nagtatayo daw kayo ng isla, i-deny nila. Tapos a few months later, alam mo, nandun na yung isla. Sasabihin sa kanila, nagde-deploy daw kayo ng mga eroplano doon. Sabihin nila, hindi totoo yun. Tapos a few months later, may mga eroplano, may mga missiles na sila. Yes. Hindi sila truthful eh. So yun po ang, siguro, reasonable naman na magduda ka sa sincerity ng China, lalo na sa karanasan natin, yung ginawa nila sa atin sa West Philippine Sea. If you remember, Errol, Scarborough Shoal, ang sabi nila, mag-stand off tayo doon, may Philippine ship, may Chinese ship. Alis lahat para naman makapangisda ang mga magsasaka sa Scarborough Shoal. Umalis ang Philippine ship, ang Chinese ship hindi umalis. Mula noon, hinawakan nila ang Scarborough Shoal. Hirap na hirap mangisda ang ating mga isda. Yung lapit-lapit nun sa Zambales. Yes. Ang layo-layo, ang West Philippine Sea is 124 nautical miles away from the Philippines. Ang West Philippine Sea natin is 490 miles nautical miles from China. From China, yes. Ang layo-layo nila. So, tapos tayo pa yung dihado dito at sila pa yung humahawak ng mga isla. So, I cannot really be confident na ang mga kontrata at mga agreements that we'll sign with them are not dangerous to the interest of the Filipino people. Is there any oversight power na meron po ang Congress, ang Senado, pagka ganitong mga agreement? Hello? Congressman? Medyo humihina, Congressman, so meron bang oversight power ang Congress sa mga ganitong kasunduang pinapasok ba ng Estado? Well, technically, wala kasi ang presidente ang nagsasign ng mga agreements. Of course, ang oversight power ng Congress dyan is during congressional investigation, in that sense. Pero hindi siya directly mandated to oversight agreements except the constitutional provision na ang lahat ng loans and agreements shall be submitted every quarter sa Kongreso. Pero alam mo, wala ata akong naalaala na nag-submit ang executive ng agreements. And to be fair to President Duterte, hindi lang naman siya. Even the previous presidents do not, ang alam ko parang do not really submit as a matter of course every quarter ng lahat ng agreements na pinipirmahan nila doon sa Kongreso. So, it's not easy to oversight these agreements. Lalo na minsan sikreto, hindi naman sinasabi na napirmahan. Katulad nung tawag nun Joint Marine Seismic Undertaking na pinirmahan ni Gloria Arroyo at ng China noong 2005. So, mahirap Errol i-oversight sa pag wini-withhold ng executive yung information sa mamamayan. So paano po ito? Wala tayong wala po tayong assurance ng yung mga humihingi po ng transparency, makita yan, may sa publiko. So wala pong pag-asang mangyari po yun. Congressman. Errol, sorry
Pakiulit lang, ulit. What I'm saying, Congressman, parang doon po sa mga humihingi ng total transparency, ipakita sa publiko, ipaliwanag kung ano ang mga napagkasunduan, parang discretionary po ng palasyo kung gagawin po nila o hindi, Congressman. Yeah, from what I understand sa tanong, yung agreement kasi na ito, yung memorandum of understanding is just a memorandum of understanding as of now. Pero yun ang trajectory ng Malacanang. Yes, sir. Joint exploration. Alam mo, hindi ko talaga maintindihan yung doktrina ni President Duterte. Ang sabi niya, hindi natin pwedeng tindigan ang ating posisyon kasi pag tindigan natin ang ating posisyon, giyera yan. Hindi ko alam kung saan ang aral dyan. Parang anecdotal siya na pag tindigan natin, therefore giyera. Kasi ang Vietnam, mas tumitindig ang Vietnam sa Hindi China. naman ginera. Hindi naman giniera. Bakit? Kasi hindi pwedeng ilusubin ng China ang Vietnam at ang international community ang gigiera sa kanya. Yes. Lalo na sa Pilipinas, Errol. Ang sabihin ng international community sa Vietnam, gago ka pala natalo ka sa kaso tapos ikaw pa yung mag-invade. Yeah. Kaya hindi ko na-gets yung ni President Duterte na luluhod tayo kasi kung hindi tayo lumuhod, gigirahin tayo. Parang natang ito ang para sa akin diyan, tayuan natin ang posisyon natin sa West Philippine Sea, criticize ang China pag nag-expand siya, pag nagtatayo siya, irally natin yung international community sa side natin, at marali natin sila, Errol. Bakit? Kasi pag nakontrol ng China ang South China Sea, hindi lang Pilipinas ang apektado. Ang apektado diyan buong mundo. Africa, America, Europa, dumadaan sila diyan Pag dumadaan sila dyan, hindi nila gusto na manalo ang China dyan. Yeah. Kaya lang, ang problema ng international community, paano nila mapira ang China, paano nila makriticize ang China pag nag-expand, yung Pilipinas mismo, na nanalo sa kaso, okay lang. Di ba? Parang, magkatinantado naman kami. Hello? Congressman? Saglit ha, naputo lamang yung ating komunikasyon kay Congressman Nery Colmenares. Hello? Ayan, balikan natin. Hello sir, sorry po, naputol tayo. Alright. Oo. Yeah. Yung sasabihin ko lang sana doon, Go ahead. siyempre, rin yung international community na pumasok dyan, yung Pilipinas mismo, hindi pumapasok. Yes. Alam mo, bago tayo nanalo sa International Tribunal, pwede pang sabihin ng international community, paano kami tutulong dyan? Hindi namin alam kung sino sa inyo may karapatan dyan. Yeah. Hindi pa klaro Hindi yung klaro na May desisyon na yung International Tribunal. Right. So klaro na sa international community, China, wala ka dyan. Pilipinas yan. Yeah. O tapos, tayo pa yung nagsabing, okay lang kasi baka girahin tayo. Errol, yung Vietnam, ang GDP ng Vietnam mas mababa sa atin yan. So economically speaking, we're supposed to be higher than Vietnam. Pero tumatayo sila sa China. May mga maliliit na bansa na hindi naduduwag na tumatayo sa China. Hindi naman ginigyera. Kaya hindi ko alam kung inaral ni President Duterte ang kanyang teorya na pagtayuan mo ang iyong posisyon dyan, gigirahin ka ng China. Hindi basta-basta ang pera ng China, ang negosyo ng China all over Asia and all over the world will be endangered pag in-invade nila tayo. Bakit mo, i-foreclose lahat yan ng mga bansa na magagalit sa kanya pag nag-invade siya. So, dapat yun ang isipin ni President Duterte doon sa kanyang we don't want war. Ayaw natin ng gera sa China. Of course. Pero hindi pwedeng hindi mo tindigan. At tingin ko kung tindigan natin yan, lalong mag-galvanize ang international community on our side at lalong madi-discourage ang China na gumawa ng mga reclamation niya. Congressman, yes sir, Yes. sorry. They are calling this, Congressman, tinatawag po ito ng kasalukuyang gobyerno as their independent foreign policy. Ano pong comment nyo doon? Well, ang independent foreign policy para sa akin, hindi ka maka-Amerikano, hindi ka maka-Chino, ikaw ay maka-Pilipino. Yan talaga ang independent foreign policy. Pag lumuluhod ka sa China, inaagaw ng mga isla mo, nagtatayo na ng mga bases dyan, tapos okay ka lang. Yan ang hindi independent foreign policy. Ibig sabihin, subservient ka sa China,
I really disagree with that. Mm-mm. Alam mo, Errol, ang sabi ng USGS yan, United States Geological Service, mga 3.1 trillion ang estimated 3.1 trillion cubic meters of, mali ako, 1.3 trillion cubic meters of natural gas. Wow. And 750 million barrel of oil. Pag mapunta sana sa atin yun, hindi naman siguro natin mapantayan yung Libya, Saudi Arabia, pero lalapit tayo doon. Yung libre Yes. edukasyon, libre Yes. mag-hospital ka. Yes. Di ba, yung gobyerno, maraming social services, ibigay sa mamamayan kasi may langis na tayo eh. Tama. Tapos mawala pa yan. Mhm. Pag nakuha yan ng China, Errol, sigurado, bibigyan siguro tayong katiting dyan, parang ano lang, pero hindi, sayang. Ito na sana ang malaking pag-asa rin ng marami daw. Ang Dagdag na pondo yan eh. Yes, sir. The government is saying magtiwala tayo sa pamamahala ng Pangulong Duterte. Sa pamamahala ni Pangulong President Duterte, yes. Yung problem, kung ma-explain niya sana ang mga basis ng mga desisyon niya at maintindihan natin, tama. Di okay lang naman siguro. Mhm. Pero kung sasabihin niya lang na, hindi pwede kasi Guerra, wala naman siyang aral, wala naman siyang explanation kung paano yan. How did he arrive at that conclusion? Mhm. Mahirap naman. Sabihin, hindi naman blind trust ba na pag sinabi niya, tama siguro yan kasi galing kay President Duterte. Huwag naman ganon. Hindi naman tayo ganun kabobo eh. Mhm. Konting explanation naman. At ako naman, Errol, kung makumbinsi niya ako, ito ang basis ko. Pag ginawa mo to ganyan. Mhm. Ako, I'm citing evidence. Mhm. Brunei, Mhm. Vietnam, Malaysia, they stood up to China. Hindi naman sila ginera ng China. Right. Taiwan stands up to China. Taiwan is smaller than the Philippines. All right. Ilan ang populasyon ng Taiwan? Di nga ata sila umabot ng 20 million eh. Tama po. All right. Tapos tumatayo, hindi ba tayo mahiya niyan? Okay, So, so mas advanced yung Taiwan. Pero, Yeah. ibig ko lang sabihin, kung lulusubin sila ng, mas mahirapan ang China lumusob sa Pilipinas kaysa Taiwan. Ang katabi nilang nila yan, liit na isla eh. Yeah. But no, Taiwan is saying, no, you cannot, di ba? Yeah. So, ano naman yung nakain natin na parang tayo ang nanalo, Errol. Bakit astang talo tayo dito? Alright. Tayo nanalo sa kaso. Okay. Ang itsura natin, parang tayo, please naman, bigyan nyo naman kami ng loan dyan, bigyan. Parang hindi ko mag-gets yung ganong klase na President Duterte is supposed to be a very strong and brave person. In fact, during his campaign, he promised to take a jet ski and drive to China, to the West Philippine Sea and plant the Philippine flag. All right. And he said, if they shoot me, then I'd like to be a hero too. Anyway, so, I mean, biglang nagbago ang ihip ng hangin nung nakaupo na siya. So, sometimes it frustrates people. Marami naman sigurong bumoto sa kanya noon nung sinabi niya na lulusubin ko yung West Philippine Sea na yan. At of course, I don't expect him to. Ayoko namang lumusob siya. Pero ang punto ko lang naman, yung boses niya, iba ang boses niya nung tumatakbo siya. Iba naman ang boses niya nung nakaupo na siya. Ayun, all right. Congressman, any final words tonight sa ating program? Go ahead, sir. Yes, well, ang final word ko siguro, ang isip-isipin natin dito sa West Philippine Sea, hindi lang ito issue natin sa totoo lang. Alam nyo, ang legacy ng West Philippine Sea, ang resources niya, yung trillion and billions and millions of barrels of oil, para yan sana sa susunod na henerasyon. Malaking tulong yan sa kanila. Yeah. So sana naman wag nating hayaan na mawala ito just because we need lumuhod tayo sa China sa isang oras na tayo pa sana ang dapat tumayo dahil kinikilala tayo ng international community na nagmamay-ari o may karapatan dyan sa West Philippine Sea. So, maraming salamat po. Magandang gabi, Errol, at sa inyo pong mga listeners and viewers sa buong mundo. Thank you. Thank you so much. Very well said, Congressman Nery Colmenares. Maraming salamat. Salamat po. At it's our pleasure to have you tonight, Congressman. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bayan muna Party List Congressman Nery Colmenares sa ating palatuntunan.
Ayan, sige. Ina ni Pomoseno sa Malaysia, marhay na banggi, Kuya Errol. Ben Santos and Mark Anthony is joining us tonight. Alright, sige. Mamaya po ng konti ang programang Bible Cafe ni na Pastor Ram at ang kanyang mga kasama. Courtesy of Baguio Calvary Chapel. Samantala mga kaibigan, panoorin po muna natin ang ating mga exclusive interview sa naganapong 65th Annual National Mine Safety Environment Convention sa Baguio City. Unahin po muna natin ang ating panayam sa isa sa ating mga kaibigang naroon at ipinakikilala po yung mga kagamitan po nila na may relevance sa mining industry. Panoorin po natin ang ating panayam, eksklusibo kay Kurt Frankenberger ng Windshare International. Actually, at the 65th Annual National Mine Safety Environment Conference, and today I have with me my friend Kurt Frankenberger, who will talk about the latest product that can probably solve the problems of more LGUs in the Philippines, especially in terms of fire, accidents, and flooding. Kurt, please tell us about this machine. We have here Shibora. Shibora is made in Japan. No, it's a portable fire pump which you can put in any vehicle. You can also bring it yourself. Very portable, very light. You can ask your firefighters to bring it on site and actually use flood water as a firefighting source. You can also use rivers. You can also use lorries o mga sirang truck na hindi nagagamit na meron ng mga LGUs na pang tubig, no? Pwede natin gamitin po siya para maging fire pump. Ang isa ring problema ng mga LGUs and barangays is normally ang pinaka-problema natin dyan is saan natin ipapark yung fire truck. No, ang fire truck sobrang laki. Ang barangay maliit lang ang lugar, maliit lang ang barangay hall. So, pwede nating i-deploy ang isang gamit na to, yung Shibora na fire pump. Nalalagay mo lang, dadalhin mo lang, pwedeng i-store natin sa barangay. Hindi tayo magkakaproblema ngayon at hindi tayo dadagdag sa traffic. So, 1,900 liters per minute ang kanyang discharge rate. So kayang-kaya natin mula from small building to top building, no? Meron nga kaming demonstration na nagamit namin yung fire pump. Yung fire pump umabot ng around 10 to 15 floors. So kahit sa city level natin gamitin, pwede natin gamitin yung ganitong klaseng fire truck at a very low cost kasi magkano ang fire truck ngayon? Yes. You're talking about let's say 20 million for a small one. Yes. Ito napakamura lang. Kayang-kaya ng barangay, kayang-kaya ng isang community, at kayang-kayang pati ng mga maliliit na village. Very good. And that's a good news, especially to these small LGUs that has a very limited budget. So, Kurt, would you like to invite the LGU officials to take a look at this machine that is a sure help to their concerns, especially in Metro Manila and key cities na napakasikip. Yes, maliit ang lansangan natin. So, inaanyayahan po natin ang mga LGUs, mga mayors, mga barangay captain na pwede po kami mag-demonstrate po sa inyo para makita ko yung use ng fire pump natin. You can also look at our website www.windshareintl.com. And of course, our numbers is 411-9277. Windshare International Philippines. 100% Filipino company po ito. So, kaya-kaya niyo pong tulungan ang sariling atin. Thank you, Kurt. So, ladies and gentlemen, live from the 65th Annual National Mine Safety Environment Conference from Baguio City, my name is Sharon Nakami for Little News Philippines. Kaibigan, yan yung ating eksklusibong panayam kay Mr. Kurt Frankenberger ng Windshare International, one of the exhibitors 65th Annual National Mine Safety Environment Conference or Convention sa Baguio City. Right.
mahalagang panayam natin. Isa pang exclusive interview sa pinuno po ng Nickel Asia Philippines na may parangal na natanggap sa buong Asia bilang isa po sa pinakamatinong mining company sa Pilipinas. Panoorin po natin ito. For example, we crafted a framework on sustainability as simple, S-I-M-P-L-E. Meaning, the S stands for safety, okay, security, stakeholders engagement, okay, and effective succession. Because if you don't have any effective succession, you're not going to be having a continuous flow. You will lose the momentum, and the organization will not be that effective. Now, the I is for innovation and image building. The M is for good management with good governance. And P is for productivity and profitability. Okay. Because no mining company can survive without productivity and profitability. And L is the life of the mines. Because if you are going to have only, if you're not going to add more on the ore resource of mining operation or mining companies, then you have a time life. Yeah. So you need to explore. You need to add more resources so that you are going to have a longer, sustainable life of mine. And E stands for, of course, this is not the least. This is the most important one, which is the environment. Yes. And environment is actually the protection of environment, which means protection of the air that we breathe, protection of the land that where we mine, and the water that surrounds us. So those are the, in a nutshell, that is what sustainability means. Because by the word sustainability, you don't, it's not abstract thing. But enumerating that simple framework, you understand what it means. And that is the reason why we are, I think, more than compliant to the government rules and regulations, the laws, and that's actually one of the criteria where the ASEAN Award for mineral for mining was based. That's the reason why we won the ASEAN Award. All right, so let's talk about that award because we have heard so much of issues in the mining areas that is totally different from what you have done with the Nickel Asia Corporation operation. So, can you share how did you successfully do it in your operations, while in the other mining areas, apparently they are really finding it hard to. The word is complying with the existing laws. Well, as I mentioned, we want to go beyond compliance of what the law says and what the rules and regulations and administrative orders of the DENR say. We take it by heart, all of these laws, and we internalize it within our operation. Because if we just read the law, if we just comply with it, and you do not internalize the importance of the law, then it's not going to be effective. So what we are doing is actually to follow sustainability framework that we have developed in our operations. We have, by the way, we have 6
mines, company under Nickel Asia. 4 of them are operating, Rio Tuba, Taganito, Agjanao, and Inatuan. The 2 developing mines is the Piggy Mining Corporation and the Manikani Mining Corporation. Now, going back to the ASEAN Award, the MGB actually, or as a whole, the ENR want to find out who is going to be nominated for the ASEAN Award. So this is a competition of the whole industry in the Philippines. And whoever wins this selection in the country, in our country, will be representing the Philippines in the ASEAN competition, which is composed of 10 countries, as we know. And we submitted, there are a lot of documents submitted, a lot of evidence and documents. There is a lot of interviews. There's a lot of presentation by all of the candidates of the ASEAN nations, including the Philippines, which we are representing in Nickel Asia. Rio Tuba particularly is representing the Philippines. So after all of this, Rio Tuba of Nickel Asia won the award. And we consider this as a very important award because this represents that in the Philippines, we have responsible mining, not necessarily only the mining companies of Nickel Asia, but also other companies that are also responsible. Yes. And we want to show, this shows also that, the Philippines representative, mining representative, beating other ASEAN nations is something that we can be proud of. That's right. So we presented this award to the DNR Secretary Simato last November 2017, and he was very happy to know that the Philippines won the award, which is also a feather in the cap of the government implementers. Right. All right. Congratulations. But you know, winning this award is one step ahead in advocating a more, as you said, not only compliant but a sustainable mining operations that will really create a positive impact to the host areas, especially in their lives, not only during the mining operations, but even after the mining operations, which normally the real issues really are being seen when the mining company left the host area. So with your style and with your policies of operations, apparently you are showcasing that if you just wanted to do it, you can do it. We can do it. The relevance and significance of this award actually is one, we're showing that if, as you mentioned, we want to do it, we can do it. Yes. And Gina Lopez visited Rio Tuba, the winner, and sabi niya, pwede pala. And Secretary Simato visited Rio Tuba last week only. And sabi niya, hindi lang sige, pwede pala. Sabi niya, pwede talaga. So that is a confirmation of the best practices that we are implementing. But more than that, we're not actually resting on this award. We want to move forward. That's it. We want to be even ahead of what is going on now. And that is the reason why we have a lot of synergizing of our technical people, government agencies, working together. And we believe that if we do that, we are going to have a responsible and sustainable mining industry in the Philippines. All right. So, ladies and gentlemen, again, we would like to congratulate the Nickel Asia Corporation for being and we're excited as the winner of the first Asian
Best Practices in Sustainable Mineral Development Award. And we are hoping that this kind of award will inspire every mining corporation to do the same, to ensure that, well, the Philippines will really feel the positive impact of the mining industry here in our country. If I may add, this year's AMSEC, Rio Tuba Mining Corporation actually won the Presidential Mineral Award. Oh, that's something. The safest mining operation. And for the whole country, in the whole country, both surface and underground. And the safest operation for surface mining. And some safety personalities who will be receiving awards. But no, I just mentioned that because if we take it to heart doing this, we can. That's right. And we must do it. That's right. That's right. Right. Although we understand that the participation, the active participation of the government officials, as you said, the LGU, of course. Because I understand in the law, you are always setting aside budget for, well, all those things that has to be done based on the laws defined in the mining operations. And, what is more important, the mining corporation themselves has really something in mind to ensure that the mining operations really has the eye for the compliance and for sustainability, Sir Joey. Yes, and one thing going for us in the industry is that we have a chamber of mines. This is the composition of the bigger mining companies in the Philippines. And the chairman of that, Mr. Brimo, Jerry Brimo, is always the chairman of Nickel Asia Corporation, where these four mining companies, operating companies, are members also. Are members, yes, and into developing mining companies. But the importance of that is being the chairman, he can actually lead the transformation of some of our members, of some of the members of the Chamber of Mines, into coming together and showing that responsible and sustainable mining is possible. All right, ladies and gentlemen, Sir Joey, the Chief Operating Officer of the Nickel Asia Corporation, and their active leadership in the organization, I'm sure will really create an impact to the stakeholders, to the mining industry, which we all hope to see a very positive impact because for so many years before, we haven't seen developments like this. Pinangunahan po ng Nickel Asia, posible pala, pwede pala talaga. So, we from the Leaders Philippines would like to commend the leadership of Sir Joey and the men behind the Nickel Asia Corporation that shows heart and love to the Philippines and to the Filipino people for the environment. And of course, the environment that gives us life. So I hope the mining companies in the Philippines will emulate the system, the policies, and the way they do the business, so that the Philippines will really see improvement, especially when President Duterte promised and committed to bring change in the country. Sir Joey, thank you so much. Thank you very much. It's our pleasure to have you. Thank you. Thank you. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Patawad po, medyo mahaba-haba yung aming huntahan po ni Mr. Joey Nievas, ang Chief Operating Officer po ng Nickel Asia Philippines. Samantala, mga kaibigan, 6 na minuto po, makalipas na ang alas 9 po ng gabi. Right, huling-huli, pahabol na report
Panoorin po natin ang balitang press kong presyo pa ay hatid po sa atin ni Mike Francisco. Yes, Mike! Magandang gabi sa iyo. Go ahead. Tayo ngayon sa Doña Roses Avenue para kapanayamin ang influencer manager na si Wilbert Tolentino ukol sa naunsaming kontrata nila ni Mader Sitang. Masayang pagsasama sana ang inaasahan ni influencer manager Wilbert Tolentino at ng kilalang transgender sensation Mother Sitang sa kanilang pangalawang kontrata para sa endorsement with a cause nang magpunta sila sa Thailand para sa signing ng kontrata. Ngunit na bago ito nang humingi ng kadagdagang bayad si Mother Sitang nagkakahalagang 20 million baht sa original na kontrata na 2 million baht o 3.3 million ang halaga sa pesos. Nag-umpisa ang kanilang usapan, sige, papayag ako, basta bigyan mo ako ng 2 milyong baht, 2 million baht. Ang halaga niyan ay 3.3 million pesos. Bibigay na cash, cold cash, para itatayo sa bahay niya. Kapalit ng kanyang commitment na magbibigay ng kanyang endorso at kanyang paggamit ng kanyang pangalan. Pero nahuli na balitaan ko, yung 2 million ay naging 20 million. Kikita natin sitwasyon dito na isang tao na nag-iisip na siya'y napakalaki at may selling power siya, although karapatan niya na mag-demand. Pero pag nagdumating doon sa Thailand, bit-bit ang kontrata na sana ay pag-uusapan nila, bigla na lang sinipa si Wilbert Tolentino doon sa Thailand na kung sa ako naman tanungin mo, oo, may karapatan siya na kung ano man ang gusto niya o ayaw niya sa kontrata, pero yung karapatan niya hanggang doon lamang at magsasabi kung anong gusto niya. Wala siyang karapatan para sipain o pahiyain yung ibang tao. Humingi ng tulong ang grupo ni Mr. Tolentino sa Philippine Embassy ng Thailand matapos itong bastusin at blackmail ng Thailander na si Mother Sitang at napag-alaman nila sa Filipino community sa Thailand na hindi pala ito abogado at hindi rin ito totoong tumulong sa Yolanda. Narito ang paglilinaw ni Wilbert Tolentino sa panayam sa Leader News Philippines. Hello guys, gusto ko lang po linawin po about kay Mother Sitang po ay wala po akong kinalaman po sa pakulo niya na nagka-claim po siya na lawyer siya at nag-donate po siya ng Yolanda. Actually, bago ko siya nakatrabaho, kalat na kalat po yung news na yun. So guys, wala akong magagawa, hindi ako makakapag-check kasi unethical po kung baga lahat ng tao mahal na si Mother Sitang and then bigla ako magpapasok doon, magiging mukha akong kontrabida po. Sana po maintindihan nyo rin po yung parte ko, naging biktima rin lang po ako. Tulad sa inyong lahat, lahat tayo ay nadala po sa fake news po. Ano po yung natutunan yung aral dito dun sa contract nyo ni Mother Sitang? Yeah, actually, ang lesson lang po doon is dapat mag-iingat tayo lahat sa mga pag-transact sa tao. Hindi lahat po yung natatransact natin maayos po yung tao. Kailangan may background check din tayo at dapat inaalam din natin yung profile talaga ng tao. Ayun po. Ano po yung gagawin niyo po sa mga product na made na para sa kay Mother Sitang? We decide na tanggalin po yung mga names niya and then idodonate na lang po namin sa mga barangays po. Ayun po. Ayun po yung... Opo, kasi hindi na namin pwede siya i-recycle kasi kumbaga move on na kami. Next chapter na kami ulit. Ano po ba yung bago nyong plan po para po hindi naman po masayang yung mga naumpisahan nyo na? Ayun, plan namin is yun nga po, continue kami yung plan namin, mas mapapalawak namin ng network, each category ng mga ambassador namin from men, women, LGBTQ, lahat ng social media influencer po ay makakatrabaho natin. Gusto niyo po bang humingi ng suporta para dun sa bago nyong nila-launch na produkto or... Yes po guys, visit lang po kayo sa www.ubc.com.ph po. Naka-tie up po siya sa Lazada at saka Shopee po. So, ang team po ng site natin is Shopping is Helping. We have reviewed the facts and circumstances regarding the issue involving Mr. Wilbert Tolentino and Thailand's Mother Sitang. Both parties have already executed a first agreement and first contract and already have an agreement to sign the second one in Thailand. But the signing of the second contract did not push through because of misrepresentations and bad faith on the part of Mother Sitang.
It is very clear that Mr. Wilbert Tolentino has a cause of action to seek legal remedies for breach of contract. However, Mr. Wilbert Tolentino will choose to treat this Mother Sitang incident as a learning experience and as a warning to fellow Filipinos to guard themselves against opportunists and scammers. So we all know that Mother Sitang has misrepresented herself to be a lawyer and a Yolanda donor, when in fact we found out later on that she is not one of these things. Rest assured, the Filipino people will be happy to know that Sir Wilbert Tolentino will continue with his endorsement for a cause, which will benefit the urban poor communities in the Payatas and Smoky Mountain areas, and will continue also his advocacy through the Sir Will Foundation, which will eventually benefit the Philippine Red Cross. Para sa Kamaong Asero, ito po si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike Francisco. 9 in the evening. Balikan na po natin yung ating mga headlines. Chopper po ng Philippine Air Force bumagsak. Congressman at iba pa nakaligtas. Subalit ang piloto po naputulan ng braso. Dahil naman sa kapos ng mga ebidensya po ng Philippine National Police, Supreme Court inabsuelto ang isang drug convict. Pinyo lumalma sa pagkakatanggal sa licensing power ng NFA. Dating Undersecretary ng DSWD itinangging sinibak siya ni Duterte. Dati ring PIDEA Director Fajardo at Superintendent Asierto at 2 iba pa ipinakukontem. South Korea kukunin na po ang basurang itinambak sa Misamis Oriental. Libo-libong mga residente naman apektado po ng Bagyong Samuel ayon po sa NDRRMC. At Natonin Search and Retrieval Operations itinigil na. Sa atin naman pong tanong sa bayan kung tayo po ang sasagot, sangayon ba ako o hindi o kami o hindi sa panukalang batas na gawing mandatory na ang organ donation? We have to understand na sa Pilipinas po ay iba-iba ang relihiyon, iba-iba po ang mga paniniwala at palagay ko dito po sa panukalang batas na ito marami po ang magre-react. Sa mga kapatid po nating Muslim, may kultura po sila na kahit sila po ay pumanaw na, ang kanilang katawan po ay dapat manatiling buo. Kaya nga sila po ay hindi na po masyado nagkakaroon po ng mga lamay-lamay na ganyan, and immediately iyan po ay inililibing na kagad. Sa iba naman pong mga relihiyon, mayroon pong iba namang paniniwala na magkahawig. At sa paniniwalang dapat ang kanilang katawan po ay walang makikialam kahit ang tao po, ang individual po ay pumanaw na. What I'm saying is, I think this will really create further discussion. Mahaba-habang usapan po ito. Bagamat maganda po ang objective, ang pakay ng panukalang batas na ito. Ang pakay po ay magligtas ng namimiligrong buhay, especially yung mga may sakit na pwede pong iligtas via transplant of organ. Tingnan po natin kung ano pong kahinatnan ng batas na ito. Ang sa atin po ay mananatiling ang paniniwala po natin na pangangailangan po sa respeto. Respeto po sa paniniwala, respeto po sa kultura, respeto po sa relihiyon. No? But overall, pinapahalagan po natin ang buhay ng bawat isa. Sa pamamagitan po ng atin pong mga binitawang pananalitang yan, tayo po ay pansamantalang magbababa ng tabing ng ating tanghalan sa araw pong ito ng Thursday. Habang muli po nating binabati ng happy and happiest birthday ang ating ever dearest Mama Jing. Again, I love you so much, Mama Jing. Happy birthday. And also to Mayora Cecil Salvador
of Manila City. The only female contender sa mayoralty race dyan po sa lungsod ng Maynila. Sa ilang saglit po ang palatuntunang Bible Cafe ni na Pastor Ram at ang mga kasama. Antabayaran po ninyo sapagkat ito pong programang ito, as we are saying, kakaibang programa na dito nyo lamang po matatagpuan ang tinatawag po nating spiritual wisdom na hindi po natin makikita at mapapanood sa ibang programa. Sa ngalan po ng ating mga katuwang sa pagbabalipad ng palatuntunang Kamaong Asero, Engineer Oliver Licop and Clarence Andaya. Nakamonitor po sa atin si Creative Director Mark Anthony Reynoso. At kasama po ang ating mga tagapagulat, Jojo Sikat and Boyet Guillermo. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Cilium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Dacame at Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.